next station is Wilson. Wilson Station. So, parang, pero, pare silang gago. Maganda nila sa gawa. Isang gano'n lang sila ang bahay. Pero ko, nagkakagusto naman ako sa mga babae. Hindi para nakikita kasi meron din namang lalaki na babaguhan. Parang, shit, ba't ang gwapo niya, ba't ako ang pangit ko, parang gano'n, di ba? Kaya siyempre gano'n din naman ako mga babae. Pero, hindi naman yung, may isang kaano ko na